खास हजुरले हाँसोस् भन्ने। Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ang pambulanglang natin. Okra, sitaw, luya, kamatis, talbos ng kamote. At ito naman yung prito nating bangus. Yung sobra dito ihalo natin sa pambulanglang para masarap ang labanan. So, masarap nito hindi gaanong sunog. Magasalo lang. Oops, naputok-putok pa nga. Ito na, masarap nating bulanglang. Laga sa luya. Ito na, tikman natin ang bulanglang. Ito masarap. Sarap. Kain na tayo. Kain po. Gutom na tayo kaya hindi natin maayos yung camera. Gulay. Bulanglang. Ang dami yung gulay mo, ito po. Tapos ko yan. Bulanglang. Tapos bangus na prito. May suka sa sarang may sili. Taba ang bangus. Laki ng tiyan. Test lang ako sa kanin. Sarap ng sabaw. Bangus walang magic sarap. Asin lang. Pero konti lang. Yung gulay. Sarap ng isda. Isda. Bangus. Sibuyas. Gulay. Basta bulog.
lang. Mag-ketchup kasi yung kanin ko eh. Wala ko nang sama-sama. Bakit? Sarap. Dalawang bangus yung niluto namin. Sila nyo naman yung taba. Grabe. Ang laki. Suka. Kasi yung mga malakaling konti lang. Yung medyo tutong-tutong. Masarap dyan, tutong-tutong. Wala lang dyan. Sarap. Grabe. Grabe yung higop. Bangos, tabay ang bangos ano? Bangus dagupan. Suka may sili. Bangus. Manghang babal. Kaya papawisan ka eh. Siyempre. Masarap ng kain ko. Water. Kain pa tayo. Sarap. Pasuyo nga ako ng gulay konti man. Salamat. Gulay. Ipinapanood ka. Hindi ka. Nauna na yung isa may pinapanood. Kain po. Malasado lang yung bangus ano? Masarap na yung ganyan. Malasado lang. Gulay. Sabaw. Tapos bangus. Taba.
Busog na ako. Grabe yung pawis ko. Salamat po.